Muna usahay simpyatan. Muna kani mga nga bitalos mga tao, kinahanglan ginadi mo tanawon kung wala ba na siya makasupak sa kabubuton sa Ginoo. Kay kamo pataka na ramungan og tao. Magbunyag ko karon diya sa atong parokya, magbunyag ko mga bata, nigbasa na kusnan sa bata mura jud na sa Amerika. Nigtanaw na kusnaon sa mga ginikanan. Murag na jud sa San Vicente. Pero ang mga ngan, bising apulo nga to sa lataban, nga to sa tabla, ang mga ngan, sus, murag na sa Amerika, England, inana ba, mga English, England, tanawin mo sa ugos, mapawi na sa'yo. Murag mga niyo sa'yo, kayo mo taga, kung sa ginganlan, kamu ba ka sa mulito, kaninganan, muna, usahay, mapataka lang tagnan. So, ang nga ni Jesus, palaan. Nakaroon, kay matuluwas paningana, kung musapita niya, maluwas kita. Kung nagwagan ni mo'y kwarta, sampita ang ngalan ni Jesus. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, naminga mo sa ikaduhang pagbasa. Usa mo ito'y isulti dito. Kato, iayo ang bakol. Yan ingon ni San Pedro. Inyo may gisukit-sukit. Bahis na itabuan ng bakol, kinsa ning kahuma ang gigamit. Ang ngalan ni Jesus, katong inyong bilansang sa krus. Kung sa may makuha na ito din ng pagtulunan, si Jesus manluluwas, pero namatay din siya, bilansang sa krus. Namatay. Niya sa oras ang pagbasa, nakadungog sa musunang pagbasa, kung sa katong Exodus, kung sa masay gisulti din ni sa Ginoo, pinaagi ni Moises, kinsa may ngan nimo. Mangutan na sila, kinsa may ngan ng Ginoo ang imong gasugo nimo. Siya ako, mao si ako. I am who am. So, dili sa atong ikaduhang pagbasa, kung sa atong ibawan, si Jesus namatay. Pero ang iyang gigamit diri, I am. Kung sa man ang I am, past tense, present or future? Wow, kay school na yan. Ano naman sa grammar ba? Saan siya? Past tense, present or future? Present. Pag ikaw niyang I am always present. Yan kay present man, I am always alive. Kay patay ba? I were. I was. No? Or, kay present man, I am. Pasabot di ay, ang ngalan di ay sa Ginoo, ang Ginoo mismo, dili mamatay. Pero dili sa atong Ebanghelyo, ingalan siya Jesus, na tao siya, niya gihisgutan sa ikaduhang pagbasa na gilansan siya sa cross. So namatay siya. Nakaroon, kung sa may kaluwasan nga ihatag ni Jesus nato. Kung sa mga klases kaluwasan. Ang kaluwasan sa atong pagkamilanggo ni ining kalibutan. Kaya ganit, I am tuan is langit. Niya, paghisgot niya na ako ang Ginoo ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob, kaning tulong ang hisgutan ni si Abraham, si Isaac, o si Jacob, pulos din nangamatay. Pero tuan niya sila sa langit. Nangamatay sa kanila sa kalibutan, tuas langit. Si Jesus po, isuot sa kalibutan, namatay po siya rin sa kalibutan, pero karon siya nang itawag o King of Kings. So kung mangita nitag tinuod ng kaluwasan mga igsoon, ang tinuod ng kaluwasan, kada ding maluwas na din sa kalibutan. Ano bang dili tama magaid sa kalibutan? Hay man mo ka puyo sa langit o sa kalibutan? Karo ba kanong oras sa hay man mo? Kalibutan. Ya, gusto mo nga maluwas mo din sa kalibutan. Pagkamatay. Kaya kamatay ninyo, mawala mo sa kalibutan, at to din mo sa langit. Ano mo ang malipay? Nakaroon, sa may makaluwas na to din sa kalibutan, si Jesus. Ngayon sa may kinabuhi ni Jesus, ang kinabuhi ni Jesus, usa siya kabalaan, santos. So ang gusto ni Ginoo nga kita maluwas tagikan sa pagka yawanon, mahimo kitang balaan.
nga sa tanang sitwasyon sa itong kinabuhi, mahimo tang balaan. Basta ko karon pare ko. O pare ko, kinahanglan balaan ko pare. Kayo, yawanon ko nga pare, way kapuslanan niya ako pagkapare. Way kapuslanan. Kamu dia, hindi mo yawanon. Kamu bayra mo, sama mo. Balaan mo pagkakuway o yawanon. Ngayon galing mo usahay, yawanon mo. Kaya ang kanang Ginoo, di mo na siya usahay, ay ang lagi, ay ang ba. Sa ito pa, permanente ko. Anak. Kamu dia, sama mo dia, balaan, yawanon. Karena penting-penting mo, yawanon. Kaya kanang iyawa, di mo na siya penting. Kaya nga naman, hadlok mo siya masapan, ano yung timo. Pero kana yung timo, yung balaan, yung balaan ko. Ito ba yun siya? Kamu dia na nagparo, buat sa init. Balaan mo, yawanon. Nakapatulog na balaan. Hindi pa tapos-tapos. Kaya nakaroon, usawa mo na ito pagkabalaan. Kakabitang makamautang mo handol sa tanang sitwasyon sa itong kinabuhi sa Diyos noon na paagi. Mo na yung makapabalaan na ito. Nalitan, kanay mong naon. Kanay mong naon ba? Makapabalaan na mo, basta imo nang dawaton sa Diyos noon na paagi. Karon, yun saan mo pagdawat imong naon? Diyos noon o tawhanon? O, kasi kung taday ka, no? Okay, hindi na di kabalaan. Kaya ang imong pagdawat sa imong naon, dili balaanon, tawhanon, kalibutanon. Hindi pa color ni mo sa imong buhok. Masa mo na, Diyos no na o tawhanon. O, pag kis-kis mo na imong kilay, Diyos no na o tawhanon. Kanang imong pagpaputi sa imong naon, kanang imong sa kung sa imong ipaminta, masa mo na, Diyos no na o tawhanon. Mo na siya. Kaya sunod, giunsa ni mong pagdawat, ang naon nga nang imong tupad. Diyos nun ba o tawhanon bang pagdawat? Hindi no, lingi ako nun na. Imong tupad. Sa may imong makita niya, Diyos nun ba na naon o yawan nun? Labi na yun ka mo mga kuhan, kamo ba mga subordinates ba? Kanang giunsa niyo pagdawat ng inyong mga supervisor na mga medyo may pagka-stricto dyan tayo, no? Ano bang dali masok ko, yan ba kayo, perfectionist kayo. Yung sa man ninyong pagdawat sila, sa Diyos nun ba o tawhanon na paagi? Kana na siya. Karon hibaw na mo sa mong klasiya sa mga tao. Diyos nun ba mo o yawan nun? Yan gayon, dawata ang imong mga kahintang, kahuyangan o kahintang. Nangitan, nakakaroy sakit. Kung sa may mong iyang po sino? Na maayo kasi mong sakit o masantos kasi mong sakit. Maayo, awa na, tawanon ka. Ang imo yun, Lord, masantos ang takon ini nga kong sakit. Muna giampo ni San Roque, ni St. Teresa of the Child Jesus, ni St. Francis, kaya ito yung mas tigmata sila, na napuslok na ito ilang lawas, Padre Pio, Santa Rita o Cassia, o uban pang mga santos na nangasantos sa ilang sakit. Naman masantos ko, Lord, aning akong sakit o nining akong kasakit. Dili kay maayo. Bagong sa maayo ka, may impyerno na yapon. So, nagkaroy cancer, ina Lord, masantos o ako pinakiyan akong cancer. Namuhong na yung mga gino, ayaw na pagpa-gino. Kanang imo, igastos imong gino, igasto na lang na ang mga tao na huwag may sakit, pero huwag kay eskwela. Igasto na na ng mga bata na wala tayo kapalit o gatas. E taas mo ito ginabuhi, ikaw pati mo naman ka. Ano ang pagkakuha ko yan? Di ba? Ano ba? Lord, nagpa-dialysis ko nun kay video na po, masantos yung takwan niya. Ayaw na pagpa-dialysis. Kaya naman naman yan po, mamatay naman yan po ka. Kanang budget mo dialysis for 5 years, 3 times a week. I-donate na lang na nanto sa mga orphanage, nanto sa mga taga-squatters. Di ba? Kana, santos kita niya. Ano yun? Ako sa tayo, gusto niya. Kana, hundo ni mo yung kwarta, pamaligya pa ng mga yutay, pamaligya pa ng sundunon o tayo-taon sa imong mga kaliwat. Kung imong ipamaligya, para na imong dialysis na mamatay ang mga yabong ka.
Pag santos na bihaw eh. Di ba? Pas nako, na ako yung kulikta, kaya hindi ka mga kulikta yung one eh. Na ako sa inyo, mula di mo naman hoax kulikta. Pilar mo lang ako, hoax kulikta. O ba, ling-lulingi mo, kulikta, piso, Oto ba yun, nahiwi na na, mapiso. Di ba, kanang 20 ang pinakadunod, may kumotol pa yun. Gabi, kaya ni Panay, ni sa mga kulikta, itaw ko ni aging mga misa. Naging mga 20, yung kabuang kita, hihilot ba, kinayaw na kita. Kaya, dato, daliogin mo na anak, maputol ba? Kumotol ba, kita ko, lang ang tanong ipilo, kausay. Kumotol, ituloy mo, maputol ba? Kinayaw, mayaw. Idipusin ko rin ang Muslim, baka, tagalan ba? Yung naisipin kita na ng news, ulit news, ay, kadang yung news, hindi kita na, yaw, nilang kapila yan. Kaya sa tag, may beer mo na. Ano yan, mabuta na talaga. Hoy, ako lang, banker niya ko, ha? 8 years lost land bank. Lagi na, di mo ang iyang land bank. Mga impirno, yung mugin nyo ng lipa-lipa. Oo na siya. Nakaroon, kung saan man ako aron ko malangit na ng kulikta, kung saan man ako aron ko masantos, mapunta na ako sa Ginoo. Lord, kung saan na ako ipagamit ni kulikta aron ko masantos. Sa inyo paminaw, kung saan ako pagamit? Isuot sa bulsa o ipamhata? Sunan na mo dahil. Maruparo din eh. Sakit talaga niya kung tinipinaw. Yaw-yaw pa, ipamhata na. Pero posible yun, posible. Mawagin natin kayo magkapasanto. Sumaharap din sa yun, ako ginanghinatan. Anak. Katulad ng isakop na mga taga si PDRC, na dili among ipasaka, na tungkol mas bati, manibalik. Ako na yung ipas. So, diha, ilakaw gahapon. Niya, ang kwarta sa among itaw na akong kuwan, akong sekretary, kada sa Remy, ihapit, uga. 5,000. Ida. Nampalik, iyan siya tawag. Dobe dito ba? Gano'n nabutan dito ba? O di, ang bitaw na ako, di man sa 5,000 ko, gamay raman eh. Gusto hindi ko ka 5,000 ko, ba't kaya i-deposito ko ito sa akong bago portita na ko, tigunti ko, ito ginagmay ng alawan. Kinapay, sige na lang rin. Ibrang nil pasensya, naman ang mga sinina niya. Yan naman. Ihatod na rin. Niya ay pagkuhin yung lahi na, na ikaw ang imusan. Ano? Sa usa mas father o masuko, waro man yung mas father na isang pagpila ka po kwarta yung nadoon, basta kanagaling magtinabong lang ka, wako masuko. Uli lang doon na rin. Anak, sa usawang ko lang doon niya, anak. Hindi mo. Moto naman nandong, bigyan niya pagpamahaw, na kung usawa man ako ani Aruta Masantos, doon daling din ang mga sitwasyon. Ano ba? So, wala mong desisyon na hindi na lang ito siya Panginoon. Kaya mabalik siya ang dugangan. Dugangan ba? Mo tampo mo, karoon mo Masantos. Pag nga mo tampo, deposit lang rin sa suwan. Kaya basi mabalik ito siya, magdaan ng mga kauban, may sila yung mga shotgun, iso na yun, dito ba? Huwag ko rin yung bilatan na, o, sige lang ko kayo. Hindi, basta Masantos na ba? Di ba? O, sa mga kwarta niya, mga impierno niya po, tapos nyo rin nila, ganun mga kwarta, niya atutan ng si impierno. Tulong kayo. Huwag na naman dito ito na uunon. Ay, sinintuho na ninyong kuhan, ganang kuhan, ganang, sa ganang na, impierno, hindi mo na kasininto, ay pulos na kayo. Mahimong bulgi mo. So, ay lang mo pagdadaan kwarta ng si impierno, mas may paling mo na rin na ihugos ulit tatanganan. Kung balik ko katong ko ang isa ko na nag-ipatik, magdahang ito kauban, siguro juga ko, naniid na magdali na mo ba? Kaya naghanap mo siya kauban na balik, ano daghan sa bigay kahatan, no? Mura ko sa mga kaglugan ako, sa di ba nagpunay pang sila sa kaya drama na tingalin. Ano na yung kinabuhi ko? Ang kinabuhi na ko sa unang nasigi ko, pati mga ng mga klases tama na anak na kuha na nila, na mangawak din na, taro sa magutan. Ako na din na si Rene, hilang ang taos din ko. Pero ako po din na naman ko, parang ako masinsin na ko rin. Di man di ba yan ingon si Jesus, huwag ko'y balay, ipadayon ko niyo sa kong balay. Tapos siya, huwag balay, ako ipadayon.
Ingon siya, hubo ako, inyo pong investihan. Wato siya silina pagkalit akong ipamalitan. Kunya, tanaganing, so, nagmasakiton ako, inyo pong ginalimahan. Happy ako siya, siya nantoy katabang, siya mo siya katimas doon. Nabilang ko ako, kung imo kong i-duaw. Nabilang ko dito siya kay-duaw na to. Dito, ano, anak, dito niya tanang qualification. Mao ko siya si Jesus. Ito ba kaya mo na ako kami ninyo din siya, ano, si dami din siya, imo 5,000 dari dito, anak tulus langit, tidak ada Jesus. Nah, kung gusto ko mamupada ni Jesus na tulus langit, pero sebaliknya kami na rin mo channel na kaya si Jesus, madami ko mga kuyog, no? Mga angels niya. Iyan na to ng tanan na padong sa langit. Aron ikaw, ikamatay na to, doon na natin treasures in heaven. Pero dito, bisa ko sa sumangan. Nandong na lang ka. Nagando ako sa